Sige nga tol, gawin mo yung ano. Oh, yung tissue nila makapal, pang-uwi. Grabe sa CR oh. Ganda na CR dito guys. Wag. Ano yan? Sige, vlog mo. Nangangawat kaya yata ng tissue. Hindi. Ako nangangawat, hindi ko to. Paalam ako dyan sa kansa. Oh, ganda na CR dito guys. Oh, sa ano na nga to? Caltex ng ano. Ito daw yung pinakamagandang CR sa Palawan dito sa mga gasoline station. Ito. Grabe siya oh. Ayan oh. Sinubukan namin talaga para ma-experience namin kung gaano kaganda. The aircon pa yan guys. Ano mo? Grabe. Ano yung tawag dito? Ano sabi mo dito? Tawag dito? Ganda. Wow, social. Yan, pa isa, dalawa. Ang social ng CR dito guys. Look at that. So, anong experience tol sa Grabe. kumusta ang experience sa CR na the aircon? Sa cloud na. Ikaw, anong experience mo doon? Successful. Successful. Napaskulat na sa manalo. Malamig. Kapasok. Okay, ayan na sila. Yung mga naka-experience ng the aircon na CR.